nag-clean up drive. Ang daming natira kaya eto may biglaang pa feeding program LYDO. Waterboy na. So ito, sasakay mo kami sa sasakyan ng Bonitas. Yan. So yun guys, papunta na kami ngayon sa elevated para So yun nga, papunta kami ngayon sa elevated feeding program. Oo nga, sabi ka? Salamat po sa lugar ng Bonitas. Sure? Totoo na yun? 16? Galing sa puso! Di Bonitas! So, what's up? Nagbabalik ako. Kung nakikita nyo, nandito kami ngayon sa St. John. Labas sa simbahan, no? Namimigay kami ng libreng lugaw. Kasama ko ang LYDO ng dive. So yun, libre siya. Galing siya sa LYDO. Biglaan siyang pabigay na lugaw dahil madami yung lugaw nga na para sa mga fun walk ay hindi na ubos, kaya napakadaming natira, halos hindi nakalahati. Kaya eto, para hindi masayang yung lugaw, pinapamigay na lang natin siya sa mga tao na kung sinong may gusto ng lugaw. Hoy Nico, sige na.
activity ngayong araw. Yung una ay nag-fun walk tayo kasama ang LYDO, LYDO and the members. Tapos yung mga DSO ng Moreno Integrated School. Tapos may mga SK leaders or SK officials ng DAET, Camarines Norte. Tapos kasama din natin ang mga mabini at madami pang iba. So pagkatapos nung fun walk with clean up drive, ayun, at madaming lugaw na hindi naubos para na pagkain, no? So pinamigay natin siya. Yun na yung part 2. Unexpected activity, biglaan lang siya. Tapos so ayun na, nakatulong naman yung lugaw na hindi naubos na ipamigay natin siya sa dapat talaga yung una is elevated, kaya lang walang tao sa elevated. So pumunta kami sa St. John at sigurado kami linggo ngayon at madaming tao doon. So ayun, naubos yung lugaw. Actually di ko naabutan naubos kasi umalis ako para kunin yung tubig, pero pagdating namin doon ubos na pala. So ito, balik ako ulit dito para umuwi na. So ayun, magpapaalam na ako. Thank you sa araw na ito, sa mga activity, and thank you sa LYDO ng DAET, Sir R.R. Ramos, Sir John Ray Ramos ng LYDO ng DAET Camarines Norte. Thank you for inviting us. Kanin Lamig. Actually hindi namin nasabihan yung ibang Kanin Lamig, kaya biglaan lang kasi yung yaya niya pag-invite niya. So ayun, ako lang nakapunta, tapos si Jeremy at saka si Lito. So ayun, pauwi pa lang sila. So magpapaalam na ako at abangan nyo ulit abangan nyo pa ang mga videos ko. So yun, bye bye. Falar. Get